Hi, uh, magandang uh, gabi po mga kababayan ko, taga-lungsod ng Maynila. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at uh, malusog na kalusugan. At uh, mabuting kalusugan uh, ngayong uh, araw na ito. Welcome po sa ating uh, regular uh, Every Friday Capital Report. no Bukod sa ginagawa natin na uh, everyday reporting with uh, regard to COVID-19. No? Yung ating krisis uh, na ating ginakaharap ata uh, ito po ay uh, programa ng Manila Public Information Office. Uh nasa ganun kayo ma-update uh, sa mga bagay na naganap, nagaganap at magaganap sa ating lungsod. At uh, mga kababayan, uh, let me uh, begin with uh, informing you that today we have 26 uh, uh, positive uh, cases, confirmed cases in the City of Manila. At the same time, meron naman tayong 35 na suspected na COVID-19. Uh, at uh, ang total po natin ay uh, 827 na uh, active cases uh, at 1,372 na suspected. At nasa screen ninyo mga kababayan, meron po kayo mapapansin dyan. Ito po, good news. Uh, good news in a way because I uh, salamat sa Diyos uh, sapagkat makikita niyo po sa bandang kaliwa uh, ng screen, no uh, sa baba. No. Meron po tayong 84 na hinahanap po ng inyong pamalang lungsod at uh, inalam ang sitwasyon nila. As you all know, itong 827 confirmed cases is uh, Accumulative, in fact, uh, we have 1178 cases in our city and uh, marami doon ay gumaling na at nalulungkot tayo yung iba naman ay sumakabilang buhay na but uh, today i task uh, yesterday i task uh, uh, Manila Health Department with regard and in line with the national policy ng IATF at ang bilin na rin ni Secretary Anyo na palakasin ang tracing ability Uh, testing ability ng bawat uh, local government unit. So, as you all know, very aggressive ang inyong lungsod in, in such a way that uh, we do a uh, uh, lot of testing in, in our city. At the same time, mga kababayan, I think marapat na malaman nyo din ano ang naging sitwasyon ng iba pang mga confirmed active cases nasa mga pribadong ospital o sa iba't ibang tahanan nila, no? Ah ito yung mga naitala nung araw na mga asymptomatic, no? At ano na ang katayuan nila? Gusto namin ipaalam sa inyo mga kababayan, uh, 84 of them out of 800 plus, no? Uh, yesterday, ay uh, atin pong natagpuan with task uh, Manila Health Department at uh, natutuwa po tayo at salamat sa Diyos na sila po ay uh, magaling na. At uh, nakarecover po sila. So, that's something uh, na uh, sa aking pananaw, uh, bagay na pagpasalamat natin at nasa mabuti na silang kalalagayan. So, there is hope. While it is true that COVID-19 virus is very dangerous and deadly, but there is hope. Uh, there is hope. Uh, kaya, Tatagan lang natin ang ating mga damdamin at pag-ingatin natin ang ating mga mahal sa buhay. At mag-ingat tayo oh, pagka tayo ng ating mga bahay. At uh, nais ko rin ipabatid sa inyo, today we have conducted 244 uh, testing, swab testing today in the city of Manila. And as you see, no mga kababayan, uh so far uh tayoy within the uh, average of 20 to 30 a day na nagpo positibo the reason behind uh, two things that we can uh, conclude you no know? this is our uh, personal conclusion you know? uh, one because the city of is very aggressive in testing uh, so lumalabas ngayon at natatagpuan natin you no know, yoong mga posibleng mukhang walang virus pero meron silang virus. So ito yung sinasabi ng national government na dapat malakas ang tracing capacity ng lokal na pamahalaan through his its uh, uh, health department o oh, ng ng lokal, no? At kaya puyan eh hindi po tayo natigil. So possible yan, oh yan ang isang resulta ng paglago ng numero. Pangalawa, Uh, maari maraming i-conclude na dala na siguro baka kapabayaan naman ng ilang individual na hindi ingatan ang kanilang sarili, lalo na tayo ngayon ay nasa MECQ. So sa MECQ, unlike ECQ, sa ECQ talagang halos wala po tayong makikitang tao sa kalye except for a particular hour uh, para bumili ng kanilang mga gamit na kakailangan din. Pero ngayon, may mga makikita na tayo mga taong nagkatrabaho I'm happy for them na nababalik na sila sa normal life. No? At yung mga negosyo, nakapaghanap buhay na. Good for them and good for the city government later on. Oh, kasi uh, sa every quarter po, uh, malalaman natin ang epekto naman ng katayuan ng hanap buhay sa Maynila at yung empleyo sa lungsod ng Maynila. But be that as it may... Uh, no matter whatever conclusions that we're going to arrive, uh, rest assured, mga kababayan, na ang inyong pamalang lungsod ay hindi titigil na mag-test, test, test, isolate, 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 and care, care, care. Yan po ang uh, bagong norms ng pulisiyan ng inyong pamalang lungsod. That's why, uh, kita nyo, ngayon naman, uh, kaalinsabay niyan, we have about uh, Uh, 3,380 uh, tested no? o, yung ating isang uh, what we call expanded targeted testing no, Ayan po yan naman po ay ginagawa natin at uh, diyan yung mga nagpo-positibo sa rapid test kit no? ay uh, huwag nyo kayo masyado mabahala pagka kayo nagpositibo, kailangan nyo lang mag-ingat kailangan After nyo magpositibo, positibo kayo i-isolate namin pansamantala. Then itetest namin kayo for uh, swab test. So ngayon po eh, meron na tayong 41,458 na, na rapid test sa lungsod ng Maynila. At uh, patuloy na palalakasin natin yan, hindi tayo titigil hanggat ang COVID-19 ay hindi pa natatagpuan ang vaccine para lalo nating uh, in our own little way mapag-ingat, mapangalagaan ang katayuan ng bawat buhay sa lungsod ng Maynila. Mahirap, middle class at mayaman. Lahat pipilitin nating lingunin. Kaya kung bakit mga kababayan, <clears throat> kung mapapansin ninyo ay uh, halos every other day or every week, meron tayong binubuksan na quarantine facilities. Because, yan po mga programa na yan, testing, uh, rapid testing, uh, PCR machine, uh, COVID center area, yan po ay isang loop, isang buong circle of action plan na tagus, -tagus nag-uusap, at magkikita sa finals. Ang isang purpose, labanan si COVID-19. Yan ang ginagawa ng inyong uh, pamahalang lungsod. At in return, katulad pa rin na sinasabi ko dati, eh, para magtagumpay tayo, eh, kailangan ng pakikiisa ninyo. No? At, eh, talaga kailangan pong uh, konting disiplina, pag-iingat sa sarili, mahigpit na pag-iingat sa sarili. Kaya kahapon, kung mababalitaan ninyo, no? Uh, nagbukas tayo sa Tondo High School. Julius, may kopya ka ba? Uh, yan, no? may wifi pa. Uh, ang sarap po, ang lamig, maayos, malinis, na uh, nakakatutuwa lang po tayo. So, uh, Monday, may bubuksan na naman tayong isa na pasilidad. Uh, ipaalam din namin sa inyo. Sa, hindi po tayo titigil. In fact, uh, habang araw-araw tayo nag-uusap, araw-araw po may ginagawa, simultaneously towards one direction. To create enough, hopefully enough. Uh, facilities to isolate yung ating mga posibleng nahawa. No? At nang hindi na sila makahawa. Uh, dahil sa palaki ng palaki ang action plan ng inyong city, government, uh, kailangan naman natin ng professional capacity. Professional capacity. Uh, kaya po, gusto ko pong ipaalam sa inyo, and gusto ko na rin manawagan. So please uh, Share this uh, to your loved ones, friends, or mga kakilala ninyo. Oh. Ngayon po ay uh, sumatotal ngayong uh, uh, quarantine lang na ito. Nakapag-hire uh, po tayo ng 7 doktor, labing 15 nurses, at walong ancillary. Oh, itong ancillary, ito po yung mga uh, medical, uh, ano na tawag yan? Uh, medtech o mga medtech o so yung mga walang trabaho at nawalan ng trabaho sa healthcare services o welcome ho kayo sa lungsod ng Maynila isa lang po masasabi namin we are hiring o yan yeah. o, tiyo, eh, welcome po kayo kung gusto niyo po maglingkod sa taong bayan eh, kayo po ay aming uh, iniimbitahan na magtrabaho sa pamalang lungsod may sweldo po ah, uh, may sweldo hindi naman po volunteer lang o, pero kasi po gusto natin mapalakas ng gusto. Uh, in fact, uh, we have signed 267 doctors, 42 nurses, and 17 ancillary as our contract of service naman. So yung kaninang binanggit ko, mga permanent employees. Yung iba naman, mga contract of service. So uh, to be true to our word you no know, on strengthening the health sector, uh, especially nowadays. Although it's our plan, uh, long-term plan in the city to strengthen our healthcare, but mas naging aggressive lang uh, ngayon ang lungsod ng Maynila kasi mas may pinakailangan. So kaya po pinabilisan at pinapadami natin ang ating mga frontliners sa uh, health sector. So yan po at uh, now, so capacity for testing, capacity to isolate, people who were placed to function professionally with the health services and of course equipment. Mga kababayan, dumating na po ulit, no? Ito ay karagdagan. O, meron tayong lima na analog, no? O, meron tayong dalawa na digital x-ray. O ngayon, dumating na po yung tatlo pa. O, na uh, mobile, digital, digital, mobile x-ray. Ayan po, mga kababayan. Ako. Oh. Ay, tinesting. Pakita mo, Julius. Pakita mo yung testing ko. Ayan. Eh, eh, ayan ako. Ayan, ayan. Nagpatira po ako. Oh. Uh. Inahanap po yung baga ko eh. Na <laughs> sinubukan ko po how it feels. Uh, uh kung <clears throat> if I wanted the best for you, I wanted to know if it is the best. Uh, I, I really wanted to try. Uh, kasi, Uh, hindi ko mo public hospital kulang-kulang uh, ang uh, facilities hindi po. Ayan po, titingnan ko. Napakalaking bagay po pala talaga. Napakalaking epekto po pala talaga. Especially tingnan po niyo mga kababayan na uh, just for the sake of uh, uh, conversation. Tingnan nyo po mga kababayan. Uh isipin niyo no, COVID-19 patient nasa isolation room bed one room one bed one patient and we have 171 bed room capacity covid 19 no ngayon mga kababayan deho ba kailangan ng x-ray no? every now and then yung uh, uh, may sakit na covid no? imagine ninyo ako nasa 10th floor tapos nasa ground floor yung radiology, radiology room So, ibig sabihin, si COVID maglalakad. Sampung palapag. Eh, hindi, may, hindi naman maglalakad. Literally, like in Santa Ana, uh, binili natin yung bagong elevator doon. Eh. O para, uh, anyway, na, ilalagay mo sa elevator, babiyahe. biyahe. oh, no. O imagine mo yung chances of somebody might, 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 no? Get infected. But with this, with this machine, our uh, medtech individuals and our uh, Uh, professionals in infectious disease control center in Santa Ana or any other place in our hospital. Kasi lahat po ng hospital, bibigyan natin yan. O, hindi sa kanila x-ray sa kwarto nila. Yun po ang logic. Uh, Nano na, lang po ako na-excite. I'm, I'm sharing you my my excitement. You know. This is our dream for you. Uh, at uh, siyempre, pag nakikita namin yung Uh, nagaganap no? uh, sa lungsod at natutupad yung pangarap namin para sa inyo uh, Imagine mo para ka na nasa ano? uh, private hospital uh, yeah. Pagbubutihin naman natin pilit uh, Tapos hindi po yan dyan nagtatapos ano? Alam nyo ba na pwede rin magamit yan ng kahit sinong pasyente in the long term O kahit sino uh, During this year, month or weeks o lalo na, o tingnan niyo, bibigyan ko kayo ng mga isang mga problema, 'di ba? Yung mga bedridden, mas, hindi na masyado nakakagalaw. O eh, married rin sila. Yeah. Eh, marami, maraming gamit yan in a long term, mga kababaya. So, tapos, uh, hindi masyado magastos. Uh, less toast gas yan eh. O, kasi, eh, uh, wala akong film. Kanina, try ko. Eh, nakita niyo yung baga ko. O, o, walang film. Kala ko, kasi nung araw, di ba, merong plate eh. O, sasaksakan ng film. O, pag todas na yung film, ala na yun. Eto, one, two. Uh, one, two, sawa. O, uh, o, oh, hindi ka nga lang one, two, sawa ang tirahin. Eh, kasi may radiation. But, uh, all you need, eh, may akita ko isang plate eh, yung hawak ko kanina. Yun lang yun, no? Kaya nagtataka ko, nung, ano, wala nang miscellaneous. sort of say, kasi mismihan dyan po na dito ang purpose ng public uh, uh, health system kasi yung ang tawag natin yung maintenance ability. Oh, ayan. Oh, kasi gusto ko po long term. Yung talagang kailangan uh, magamit ng tao sa oras ng pangangailangan. So, meron po tayong 5. Oh, tatlo pa nating natin. Oh, anim 'yun. Oh, isa bawat sang ospital. Yung dalawa naman, ano ho natin 'yon? Tambak o staff no para kung may masira along the way o oh, eh, hindi na mapagastos yung mga mahihirap na magpapa x-ray sila sa labas uh, oh, eh, mabigat din po yung uh, 500 pesos i think mga x-ray ngayon 500 to 1000 pesos hindi eh, po kaya ng isang mahirap yun o oh, dito kahit pa paano at saka pwede transport tingnan niyo ayan nasa opisina ko although hindi yan galing sa ospital Galing ngayon sa delivery, pinadala ko muna rito yung isa, pinadaan ko muna, tinesting ko. O, para maranasan ko yung mararanasan ninyo. And I'm happy. I'm happy and excited for you. So, yan po mga kababayan. At bilang pagpapatuloy, no, ay, uh, nais ko pong uh, ipaalala sa inyo na yung ating 620,000 families na 620,000, 620,163 families no ay nabigyan na po sa lungsod ng Maynila. O ngayon mga kababayan, uulitin ko yung report kagabi ha. O, meron tayo natitirang uh, mga 49,000 humigit kumulang na hindi pa ho nabibigyan. O dahil sa hindi naman nagpasa ang inyong chairman. O, hindi lang po kayo nabigyan kasi di ko ba ang inappropriate namin, 629,000. I'm sorry, 629 million, more or less. Lumubo po ang bilang ng dami ng pamilya. Kasi po, ang billing ko talaga sa mga barangay official, uh, lahat ng pamilya sa kanilang uh, nasasakupa. Halimbawa, isang bahay, tatlong pamilya, o tatanggap, isang bulig, isang bulig, isang bulig. O tatlong bulig yun. Eh kasi pamilya naman. O ganun po natin siya binipilang. And I don't mind kung dumadami ang pamilya. Okay lang po yan. Ang gusto ko lang, yung tsape o yung pera, pera ng taong bayan, maibalik sa taong bayan. Mahirap, middle class, mayaman. Dapat makatanggap sa lungsod na Maynila. Yan po yung ating City Amelioration Crisis Assistance Fund. No? That's in second tranche. Ngayon, at meron pa naman ho tayo natitira na mga goods. oyan At pagpapatuloy tayo magbigay sa mga sektor na talagang uh, apektado, apektado Kapon, lahat ng tricycle driver, mga 13,000 Julius, no? Yes. O, mga 13,000 na higit. O nangako naman nako kagabi, o sabi ko sa mga sidecar boy, today, kayo bibigyan sa mga sidecar boy. O lahat ng poda, yung mga kasama kong sidecar boy, nung araw, o ngayon po, as of 7:30 PM, nakapagbigay na po tayo ng 3,577 food packs sa lahat ng mga sidecar Ayan, Ayun, ang mga sidecar boy dineliver po sa kanila yan ha, sa Kalambay. Maraming salamat ulit Manila Traffic Parking Bureau. Oh, sila ho nag-deliver niyan, yung ating mga traffic enforcer. Ayan po yung mga sidecar boy. Oh. Mga kababayan, ang transport group no? Apat na gulong, tatlong gulong. Mechanized, non-mechanized. No, ay mga taong unang tinamaan. Sa unang araw pa lang. Ngayon, 72 days na tayo, no, Julius? Tama ba? Running 72 na tayo. Sa unang araw pa lamang ng ECQ, sila na po ang unang tinamaan. So, alam ko po ang ganyang katayuan na kapag wala kang biyahe, wala kang chicha. Nga nga. Kaya ang hirap po talaga ng sitwasyon ng mga yan, ng mga transport group. Minsan, siyempre, naiinis tayo sa ilan dahil walang disiplina. O, totoo naman yun. Hindi naman nila pwedeng ikubli sa atin yun. Eh, kaya ang tawag yung may gobyerno. Ang gobyerno, nagdidisiplina. At ang gobyerno, nagsiservisyo. At ang pagsiservisyo, kailangan may malasakit. No? Eh, yan po. Eh, sa maliit natin kaparampang, Kaya pag na yung tuwa nila kanina, yung mga report sa akin. At, eh well, good luck po sa inyo. At, may awa ang Diyos. Makararaos din tayo. O ganun din, yung ating, di ba, nagtumulong tayo sa naikabite. Yung ating mga kababayan doon na na-transfer no? sa naikabite. O, tapos nakapagbigay din tayo sa Pandi, Bulacan, yung mga kababayan nating nailipat doon. O ngayon naman, o, mga taga-Norsagaray, Bulacan nagpadala po tayo sa 570 families. Oh, At uh, in our own little way, uh, para naman matulungan sila po, para magka-idea kayo, no? Para naman maging pair tayo do sa mga bayan na nabanggit ko. Meron po kasi ang mga kasunduan ng mga local government unit, no? Especially ang Manila. Yung dati natin mga squatter na nabigyan ng pabahay, <clears throat> sa iba't ibang probinsya, meron po yung mga sinasabing dapat ang lokal na pamahalaan kung saan ang galing ay uh, patuloy pa rin tumutulong in a particular or prescribed period para sa recovery aspect, uh, transition aspect. So, yan, hindi lang nangyayari uh, Dapat regular. Kaya lang ngayon, no, oh, mas, uh, mas uh, in a way, aggressive ang lungsod. Oh, dahil may krisis. O oh, yan po. Kahit po sila, wala sa Maynila. Yan po mga kababayan natin. Mga dating squatter, uh, nagkaroon na po sila ng sarili nilang bahay. Unti-unti na po silang bumabangon. Uh, pero tinamaan naman ng krisis. So, sa mga host, uh, uh, barangay, ay, uh, local government unit, maraming salamat sa inyo. Oh, sa mga taga-Nursagaray, at taga pandi o taga naik o yung ating mga mayor diyan maraming salamat sa inyo no at uh, sana <coughs> uh, uh, sila ay magiging bahagi na nang inyong komunidad ay turing niyo rin silang inyong mga kababayan sa inyong lokal na pamahalaan so yan po ang mga kababayan at tuloy-tuloy uh, pa rin ang ating <coughs> kampanya laban sa dengue no? Uh, talaga po uh, hindi tayo natigil at uh, yung dengue rin po ay nakamamatay kaya eh, ngayon nag-uulan-ulan na so nagpapasalamat tayo sa Manila Health Department no? at sa mga barangay official na nakikiisa as you can see ang gobyerno ninyo ay uh, on a skeletal function no? A skeletal ang yung organization namin, skeletal lang ang tumatakbo. But uh, there are agencies o the local government unit na full blast ang trabaho. So maraming salamat ha, sa mga taga-Manila Health Department. Okay, mga kababayan, no? ito po, oh, ito po, please uh, share this uh, to everyone. Ang inyong pamalang nusod no, bilang uh, kasama ha? sa plano, na kaharapin ng COVID-19. And doing so, one of the basic uh, uh, obligation of each and everyone is yung physical distancing. Uh, ay kailangan part na siya ng new norms ng mga tao. Kaya mga kababayan, uh, naglosad po ang Maynila ng www.cityofmanila.ph online payment. Uh, ayan po. So pwede na kayo magbayad ng amilyar online. Pwede na kayo magbayad ng negosyo o business tax online. O, hindi nyo na kailangan pumunta rito sa lungsod ng Maynila. So kung ang Maynila, <coughs> para lamang sa maunawaan ng ilang mga taong hindi pa nagkaroon ng experience sa pagbabayad ng amilyar at negosyo, imagine ninyo itong City Hall. Sa loob ng isang taon, meron 370,000 easily na pupuntang tao. O, kasi po, meron tayong almost 370,000 RPUs. O, eh, yung RPUs po, real property units. O, ibig sabihin, bawat isang lote, unit po yun. O, ayan po, may may-ari. chances are, yung may-ari nun, no, pupunta sa City Hall, magbabayad ng amilyar. Tama po ba? O, pero hindi na kailangan. O, kasi, meron kayong binigyan ng option. O, pwede pa rin kayo pumunta ng City Hall. O, pero, eto may option na. www.cityofmanila.ph Ayan po yung online payment natin. Maraming salamat sa mga nag-avail Ang ah. dami kagad nag-avail. Oh uh, at natutuwa ako uh, na appreciate ninyo. Natutuwa ako sa mga commentaries ng mga nagbayad ng uh, uh, online payment ng real property tax at business tax uh, sa city oh, Ang business tax ng businesses natin. Oh, almost 50,000. Oh, humigit kumulang 50,000. O imagine mo, 50,000 na tao rin pupunta sa City Hall. Hindi na rin kailangan. Ito, convenience. O, sa inyo, sa bahay nyo, pwede na kayo magbahay. O misa, di ba, naghahabol kayo ng deadline. O hanggang 12 o'clock. E eh, ang gobyerno hanggang alas 5 lang. Maswerte kayo pag nag-extend. Ang tax period. No? But kung hindi, o, yari ka na. Penalty ka na. At pag nagsara na yung gobyerno sa isang araw. O ito, hindi. Hanggang 12 o'clock. Kasi ang computation niyan, eh, is yung araw pa rin na yun. So, hindi na kayo mape penalize Plus, hindi nyo na kailangan pumunta rito. Uh, ease of doing business. O, ngayon, may mga nagtanong sa akin na mga mayor no? eh, pinatatanong sa akin no? paano daw ginawa yung uh, online payment ng uh, City of Manila. Kasi po, uh, eh, siguro may nababalitaan nila. O ngayon, sa may mga kilalang mayor o kung meron ng mayor na nakikinig sa buong Pilipinas. No? Kung kayo ay interesado na magkaroon din ng online payment para sa inyo kanya-kanyang localities. Ha? Kasi po, mahal na sistema ho ito. Kung no, maabot ito ng daang-daang milyon. Daang-daang milyon po, eh, nakita ko po, po yung mga pinasok na kontrata ng mga Sinundan ko eh. Talagang daan, -daan milyon no oh, ang computerization. Eh, tayo po walang gastos. Sa maniwala kahit sa hindi. Wala ho, kahit piso. Wala binayad yan kung paano ma o maging online payment. Eh, pinagpapasalamat ko sa Diyos at pinagpapasalamat ko yan uh, kay uh, Mr. Uh, Pangilinan. Na natulungan Naalala niyo, ng mga nakarambuan Maraming dumarating dito Malalaking negosyante oh, Lahat nyo ng Who's uh, who oh, eh, Tumulong po sila Nung tumulong sila oh, Sabi ko ito yung mga pangarap ko sa Maynila oh, Kung po pwede dito nyo kami tulungan oh, eh, awa naman ng Diyos Nagkatawan tao naman sila Ito oh, oh, yung isang kumpanya nila oh, Binigay sa atin yung tulong oh, TY Walang Yadba o nagbenepisyo ang Maynila bilang gobyerno. O ngayon, mararamdaman na ng tao yung benepisyo o yung convenience sa pagbabayad ng buwis. Di ba? Eh, di ba, usong-usong ngayon. Yung ano, ano yung mga nagsashopping-shopping sa internet. So, kung kaya mo mag-shopping sa internet o mag-online na uh, online na, na bayad, o pwede na mangyari sa cityofmanila.ph So, ngayon, mabalik tayo ako po ay nananawagan oh, sa lahat ng mayor sa buong Pilipinas. Municipal, oh, uh, city, kung gusto ninyo. Kung gusto niyo lang, ino-offer namin para sa pangkalahatan na. No? Uh, kung gusto niyo magkaroon din ng online payment, oh, ibibigay namin sa inyo ng libre. Yung buong program, yung buong source code, kayo po may arit. T.Y. Walang TOSGAS. Nakakuha ko ng libre. O kagabi, yung may-ari ng kumpanya, kinausap ko. Sabi ko, may mga nag-i-inquire sa akin mga mayor paano daw uh, magagawa nila sa kanilang localities. Kasi nga, gusto na rin i-practice ng iba't LGU yung physical distancing at saka efficiency and ease of doing business or what we call the smart city approach. no. Uh, eh, po, napapayag ko po kagabi. Sabi niya, sige po, kung ano po yung binigay namin sa inyo libre, bibigay din namin sa kanila libre with your authority. Kasi kami po may ari ng source code ngayon eh. Kami po yung may tanga ng buong system. No? O ngayon, naging mabuti sa amin ng Diyos, naging mabuti sa amin ng ibang tao. O yung kabutihan na yun, o, i namin sa inyo. O sa 1,600 plus Local government unit sa buong Pilipinas. If you want online payment sa tax, sa real property tax, saka business tax, and other services, kasi ito po sa amin, pati po yung healthcare, ano, health care, uh, occupational health clearance, ma-online yan. Yung aming uh, birth certificate, ma-online yan. Job opportunity, ma-online yan. Oh, lahat po ng pwedeng services na makamit ng isang tao sa City Hall, o pwede yan i-online under our system. Pero inuna ko lang, o, makikita niyo pati sedula. Alam niyo ba na pati sedula? O, pwede nyo yung i-online. Huwag na kayong pupunta sa City Hall, o pwede nyo na i-online yan. O, ngayon, pwede nyo yung pick up in, o pwede yung i-deliver sa bahay niyo. We always buy the convenience and to give you the ease of doing business in the city government of Manila. O sa lahat ng local government unit na gusto. Kung gusto nyo lang, eh, sa akin, no, at least importante sa akin yun na marinig at wag, na kayo magkaroon ng agam-agam. Uh, libre ko rin ibibigay sa inyo yung halos na save namin daang-daang milyon na gastos na pero ng taumbayan bayan. Na wala kaming ginastos kahit 5. Uh, uh, pwede namin extend sa inyo. Uh, napapayag ko. Maraming salamat no? Uh, sa uh, PLDT family. Uh, ta uh, multisis uh, family, oh, wala kaming binayaran. For the first time in history, oh, online payment. Oh, kasi po, hindi eh, mo pwede kubli yung uh, dokumento ng city government. Eh. O, oh, yan o. Oh, walang TOSGAS. Pero, convenience para sa taong bayan. Tumatakbo? Opo. Secured? Opo. Pumapasok ba ang pera sa lokal na pamalan Opo natatanggap po namin. So, yan po mga kasama kong mayor, mm, o municipal, o chartered city, o independent city, or if you want, you can have this uh, for free. Also, we will not uh, ask for any single cent uh, while we own the the, the source code. Uh, importante 'ko kasi yung source code, no? Uh, siguro familiar kayo dyan sa source code na yan. Uh, tuwing eleksyon, yan ang issue lagi, source code. O uh, kami naman, o yung source code, o oh, sa inyo na rin. Kayo na rin may ari. So, kayo may ari ng buong system. O, oh, walang pakialam yung kumpanya nagbigay sa amin. Oh, kami humihingi ng tulong sa kala pag may ayusin. Oh, pero yung source code, yung buong system, kami may ari. O, oh, nandyan, kaya uh, Mr. Portun, ang aming chief ng EDP. Oh, you can have it. Uh, yan naman, parang share na lang namin sa inyo mga local government unit if you want no? kung gusto niyo rin lang naman oh. okay uh, maraming salamat at nahuli na natin ito po nako napaka malaking ano ito achievement ni General Miranda ah. maraming salamat sa MPD ha sa Manila Police District at patuloy ninyong pinanatiling panatag maayos tahimik ang pamalang lungsod ng Maynila at ang lungsod ng Maynila para sa kapakanan ng ating mga taga ng Maynila. Nahuli na po, number one, most wanted, district level. Ibig sabihin district, hindi po district one, district two. Sa police ang tawag let, district. Kaya eh, tinatawag ng Manila Police District. No? Ibig sabihin citywide level. No? Maraming salamat kay General Miranda, Colonel Noel Alinho, Major Rom Romel Anisete, uh, PLT Glensor Vallejo, uh, Sichanko, uh, Police Sergeant, L Senior Master Sergeant Rem Sichanko, uh, Police Master Sergeant Jun Rico Rico Hermoso, uh, Police Staff Sergeant Roderick De La Rosa, uh, PCPL Maria Teresita Tulagans. Ito, oh, number one wanted sa Maynila. O uh, yan, sa buong Maynila, uh, district level, uh, nagdali na po. Uh, nakulong na. Uh, Maraming salamat, uh, General Miranda. Uh, one problem down. Uh, and many more to go. Uh, kaya kayong mga kriminal, baga, uh, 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 dalawang bagay lang yan, uh, sumuko na kayo, maigi pa. Uh, kaya baka mamaya magkaroon ng inkwentro, madisgrasya pa kayo. O, uh, para pagsumuko kayo, mabibigyan kayo ng pagkakataon na pagpaliwanag sa usgado. O pag hindi man, eh, gusto kong ipaalam sa ating mga kababayan habang nakapokus tayo sa problema ito, yung ibang problema natin, dengue, uh, tigdas, uh, crimes, uh, job problems, business problem, cleanliness problem, orderly, and, and all other things, no? Are being addressed by the city. So congratulations, General Rolly Miranda, no, uh, uh, for such an achievement in times of crisis. Uh. Thank you very much, MPD uh, Colonel Alinio. Uh, thank you very much. Okay, Maraming salamat Mercury Drug. Uh, nagpadala sila ng 1,000 pieces of surgical mask, 40 sacks of 50 kilos rice. Thank you very much, ah uh, Mercury Drug. Uh, Maraming salamat, uh, Pat Santos. Uh, happy birthday, Pat Santos. Uh, birthday ni Pat. Ba't parang hindi ko makita si Pat? Madilim. Uh, uh. <laughs> Pat, thank you. Uh. Pat Santos. Uh, si Pat to ay uh, uh, in fairness to him. Kahit huh? uh, na ganyan ang edad niya, itong crisis na to, nandito siya sa Hall lagi. No? Uh, reporting, he's from uh, Daily Tribune. O, uh, no? Uh, thank you, Pat, uh, for your service to our fellow Manilans. By informing them uh, through your uh, medium, uh, kung ano nagaganap sa lungsod. Pat, happy birthday, Pat Santos. I wish you all the best and good health and more birthdays to come. Ha? Bigyan ko kaya ng Ipabelo ko kaya si Pat. Nampo pumuti konti. I love you, Pat. Uh, love you, Pat. Uh, ingat ka, ha? Huh? Okay, uh, <clears throat> one Meralco Foundation and Bayad Center uh. nagpadala ng 1,000 kilos ng assorted vegetables. Ito po ay uh, ating pinadala sa Jaime Cardinal Sin Village. Kung maalala nyo, nung isang araw meron tayong mga kalabasa, oh, pinadala naman natin yun sa Smoky Mountain. Oh, kasi before that, may nagpadala naman sa ating mga gulay kay uh, Senator Pia Caetano at sa mga taga-Northern Luzon. Pinadala naman natin yun sa 105 and so Lahat po ng mga uh, challenging community. O ngayon naman ang uh, napadala natin ng gulay ay ang mga taga uh, Cardinal Sin Village. So, natakot po sila nung una, nandun natin yung viral ko. Akala puputulan sila ng kuryente. <laughs> Hindi po. Nakikiusap naman tayo sa kanila. Uh, pero ito, dala ay uh, konti. libong kilo na gulay. Uh, ayan, you uh, enjoy healthy vegetables. Marami salamat ah, sa Miralco family. Uh, marami salamat kay uh, Juan One Miralco family, One uh, Meralco Foundation President Jeffrey Tarayal at Bayad Center Marketing Head Wendell Christian Labre. Thank you very much sa inyo. At uh, marami salamat kay BIR Regional Director Attorney Jetro Sabaragia. Uh, apat na units ng disinfection boots ang pinadala niya. Thank you very much sa ah. Attorney Jetro. Oh, marami, maraming salamat sa iyo. Uh, ito po ay ilalagay natin sa entrance ng Dagonoay Market, Pritil Market, Obrero Market at Central Market doyan oh, po mga kababayan. Uh Tani Foundation Incorporated, uh, care of Dr. Helene Abastillas, no? Uh, para sa 40 pieces, 40 pieces na N95, 90 pieces PPE. 450 pieces surgical mask, 200 pieces ng gloves, 80 pieces ng shoe cover, 80 pieces ng hair cover, 80 pieces ng face shield, 80 pieces ng bibles, and 2 gallons ng alcohol. Thank you very much. At syempre, kung makikita ninyo, nandito ang aking uh, si Santo Nino. Uh, uh, ito po ang aming patron uh, ng tundo. Uh, ito, pakita mo nga dito. Uh, si Santo Nino. Uh. Uh, meron akong Santo Nino ngayon. Ayan nyo. Uh, sa ating mga taga-Quiapo na no, nagbigay sa atin ng Nazareno oh okay. tapos kay Cardinal uh, kay uh, uh, bishop uh, ano bishop eh uh, uh, tawag ito, Pabilio ay Bishop Pabilio at uh, marami salamat kay Mama Mary no ayan naman no at uh, ito naman uh, yung Santo Niño uh, bigay ho yan may uh, Reverend Father Estelito E. Villegas, Rector and Parish Priest ng Santo Nino de, Pari, de Tondo, Paris. Oh, maraming maraming salamat. Biba, Santo Nino. Oh, po ang aming na uh, patron sa Tondo. Ang milagrosong Santo Nino. Naku, pag kayo'y nagkaroon ng pagkakataon, eh, mabisita ninyo ang simbahan ng Tondo at makita ninyo yung tunay na nasareno, ay tunay na Santo Nino. Oh, nakakakilabot po. But anyway, maraming maraming salamat. I appreciate it. Uh, nilalagay ko muna dyan. At, uh, later on, nagpapabili na po ako ng uh, ang tawag dyan, tuntungan. Uh, eh, wala lang bukas pa. Pero, ma, ano natin dyan, may lalagay na. Because I always wanted to be guided by God. Uh, to be reminded of my weakness. To be reminded that I'm still human being. Opted to make mistakes. Uh, I mean, uh, the probability, sorry, the probability of making mistakes, oh, nasa akin pa rin, oh, uh, na uh, tayo ay uh, uh, maaring magkaroon ng pagkakamali sa desisyon. That's why we always wanted God uh, to be with us uh, on our way to a journey. Pangunahan tayo ng Panginoon Diyos at bigyan ng liwanag ang mga dadaan na natatahakin nating landas o, Parang para na sa ganun well and properly guided ang inyong city government at tayong lahat. Immaterial of how you call your your God or what's, way, what's the way towards uh, Godly life. No? Uh, kano man yung pamamaraan ninyo, basta sa Manila, umasa kayo. No? Sa Manila, lahat pantay-pantay katoliko, iglesia, Christian, Muslim, ah, O, oh, lahat, lahat ng relihiyon kinikilala ng inyong lungsod. Kahit ano pang pamamaraan niya, o oh, dating daan, o oh, lahat kayo welcome sa Maynila. O, oh, mas gusto ko ayan, nandito kayo lahat sa Maynila para ang mga tao sa Maynila ay magkaroon ng takot sa Diyos at magkaroon ng guidance sa Diyos while we the government uh, fulfilling at tinutupad namin yung amin tungkulin sa taong bayan. Oh, uh, Tulong-tulong tayo mapabuti ang ating komunidad. I'm so excited lang. Uh, you know, uh, malapit sa akin din ang uh, santo Nino. Alam niyo naman po ako yung taga-tundo. So maraming salamat. Ah, uh, Reverend, Priest, uh, Reverend Father uh, Villegas. thank you very much sa inyo. Ang ating rector and parish uh, priest, tundo. At sa lahat ng paparian, if I'm not asking too much, please pray for those who are sick uh, before you sleep tonight. No? Huh? Uh, sama nyo na sa dasal yung mga taong nagkasakit. Uh, again, uh, Unite General Mer Merchandise, 1,800 kilos of rice. Liberty Food Mart, 5,000 apple bun. Philippine Foremost Milling Corporation, 800 loaf of bread. Yan po. Ha? Maraming maraming salamat. Okay. Ayan ang capital report natin. Ngayong araw na ito. Uh, bago ko magtapos, ako oh, nga pala, sa mga local government unit na gustong magkaroon ng online payment system no? sa taxation, uh, business tax, and all other things. Uh, ang hanapin nyo lang po sa opisina namin si uh, ang aking chief of staff na si Cesar Chavez. Oh, nakalimutan kong uh, banggitin ko sino ang hahanapin ninyo sa City Hall. Oh, makipagtulungan lang kayo, makipag-ugnayan kayo sa opisina ko. Ang hanapin niyo po ay si aking chief of staff na si Cesar Chavez. Oh, para matulungan kayo, mabigyan din ng ganyang sistema. Lalo na ngayong pinapraktis natin sa buong Pilipinas, hindi lang sa buong NCR at Maynila, sa buong Pilipinas, yung physical distancing. So muli mga kababayan, bukas ulit Sabado we will update you on what transpired in the city. Uh, thank you for your uh, cooperation and uh, patience to us watching this broadcast and we encourage you, ini inikayat po namin kayo na manatili po kayong sumubaybay sa aming broadcast and please if I'm not asking too much uh, uh, two things. You share this information, drive by the city to your loved ones, friends and family. And uh, and if kung di man kalabisan no nyo ng buo para po yung mga ibang tanong ninyo uh, nasagot na baka minsan kasi nasagot na sa broadcast palang. so muli mga kababayan again and again uh, every night i ask you and i hope you don't mind me asking you uh, na sana po ay uh, isama natin sa panalangin bago tayo matulog ang may mga sakit na naway-hagkan sila ng kamay ng Diyos na sila'y gumaling na. Kita niyo po mga kababayan, 84. Maayos na. Panatag na. May pag-asa. Kaya manatili tayong maniwala na hindi naman tayo pababayaan ng Diyos. At sa mga may mga kasamahan natin, sa ating lipunan na nahirapan, ipanalangin din natin na magkaroon sila ng kaluwagan sa buhay. Bigyan na sila ng pagkakataon ng Panginoon Diyos sa makaon sa kanilang kinalalagyan. Sa ating mga sumakabilang buhay na, ipanalangin din natin sila na way tanggapin sila sa langit ng Panginoon Diyos. At ipanalangin natin ang mga naulila nila, lalo na yung mga naulila ng mga pamilya ng frontliners. Ipanalangin din natin ang ating mga frontliners sa mga tao sa gobyerno na sana lagi sila maging ligtas upang patuloy silang makapaglingkod ng tapat at maayos sa mamamayan. And at the end of the day, sabi nga, ipanalangin natin ang ating sitwasyon. Sabi nga, ang kasabi ang Ingles. Do your best and God will take care of the rest. So muli, magandang gabi po. At uh, manatili kayong sa loob ng bahay. Kung wala rin mahalagang gagawin. Please stay home. Healthy. And stay safe. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng poong may kapa. Magandang gabi. Manila. God first. Thank you.